Hi guys! Magandang hapon. Siguro alam nyo na kung anong gagawin ko dahil hapon na. Oo, luluto ako ngayon ng hapunan. Luluto ako ng manok. Diyan lang kayo guys at ako'y ga-adobo ako ng pakpak ng manok. Linilinis ko yung pakpak ng manok. Tigas. Aray. Masuga. Ayan. Sugat yung kamay ko sa buto ng manok. Hindi ko na ilalagay yung mga ingredients ko kasi pag nilagay ko pa ulit-ulit na lang. Kaya hindi ko na alam nyo naman na siguro kung dahil meron akong yung na-upload na kung paano ako mag-adobo. Doon nyo na lang anuhin. Namamanhid yung kamay ko. Ihilurang ko muna yung paano ko patunong saan sabon asin para matanggal yung kanyang yung parang libag. Yan, anayin ko muna ng asin, hindi lalamasin ko. Wait lang guys, kuha lang ako ng gloves at masakit sa kamay yung asin.
siya. Hugasan ulit ng tubig. Nakasabon ko pala sa ilalim. Medyo wala na siyang linis na. Ano na ba? Nilipat pa ba? Wala na. Ang sakit ng kamay ko. Kaya ang aking ay amin ko lang. Hugasan ko lang. Ulit. Para matanggal yung alat. Baka naman kasi umalit ko. Kita na naman ako. Nanira ko na nga. Paharap mo yung loob. Nakikita. Nakaharap na nga sa akin. Nadamay pa yung pagdito ko. Magsikain na ako. Nasaan ba yung kaldero ko? Ba't nilalango ka na dyan? Ando sa labas yung kaldero. Ang ka-record yan? Oo. Tuyo. Suka? Suka. Ba't? Namer, mag-ano na lang tayo, pipino. Ha? Salad, pipino. Ayun ka. Adobo. May ano ako, nilay. Ano yun? Dami yun eh. Hmm? Gusto ko yung may matamis-tamis. Yung ginagawa mo dati. May ano pa nga lang. Wala, tinanong ko kasi kung ano na lang gawin sa sinain ko. Ha? Tinanong ko sila, sabi niya pag nagising daw anak ko, sabi na daw siya. Makira Starbucks? Sabi nga ni magpanakot. Ito. Ba't kaya no? Merong taong mga madadamot. Tala pinapinabangan ka ng ilang ano dekada. Sus, Hi vlog. Hi vlog. ano, dayok. Labas, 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 labas.
labas, labas. Putik na. Uy! Labas! Kulit naman talaga. Labas! Yan! Tao nga di dapat pagkaksayahan na. Ano bang iniinot mo? Ingay mo dyan. Nagpupukpuk ka. Ba't dyan ka nagpukpuk? O nga no. Pukpukan ko yan ng turmeric. Okay, sandali lang naman. Ay, maglalasang turmeric yung ano ko. Ayun. Ay, dilaw na yan. Mm. Yan mo yan. Pag sinabi bakit amoy yung bawang, yan ang uso ngayon. Ang sakit na naman dito. So yun guys, hanggang dito lang muna. Palambutin ko muna. Palambutin, palambutin. Sumpot. Ay, ang dami niya mo. Kamarado ng album ano ng ako bro.
Magugulay ako. Ay, ang daming lamok talaga, oy. Alis nga, ano? Kati-kati. Gugulay ko na lang tong pizza eh. Ano lang to eh, sisira eh. Dali pa naman to bulok. May lamok. Luto ka na? Gigisa ko pa yun. May sabat ko yun na. Bakit nila? Lalaki ang liit. Ha? Utek. Ay, naku. Daming lamok talaga. Namatay ko na rin ang lamok. So, yan. Ay. Magigisa. Sorry guys, wala akong may bahagi sa inyo ngayong bagong saka na lang mag sa inyo pag ay naku, dami lamok. Namati ako. Pag meron akong content na bago. Baya. Tinititi na ako. So, yan. Prito na ako ng manok. Yung adobo ko ay isa ko na. Ang
Hugasan ko muna yung kawali. So yan guys, malapit na ako matapos magluto. Gulay na lang. Parang ang sarap magkape. Naantok ako. Aga namin nagising kanina, 3:30 lang. Kasi ang agang umalis ng boss namin. At hindi na ako nakatulog ulit. Kaya ngayon, antok ako. So, mamaya ako kaya na parang pag hindi na ako makatulog pag nasa higaan ka na. Hindi ka na makatulog dahil nga dudot ka ng dudot. So yan guys, luto na ang aking gulay. Lalagay ko na lang siya. Ang sakit ng dito ko, yung pilay ko masakit. Kasi nagbuhat ako kanina ng basura. Yung basura, ang bigat-bigat. Pinilit ko na lang. Aga kasi dumadaan yung garbage. Collector dito. 5:30 lang. So, yan guys ay pakita ko sa inyo yung aking naluto ngayong araw na to. Itong aming hapon. Yan yung aking adobong manok na puro pakpak sa. Medyo masarap. At ito'y gulay na pichay. Nagigisa ko lang siya sa tuna, yung century tuna na nasa lata. Ginisa ko lang siya sa kamatis at bawang sibuyas. So, yan ang aming hapunan ngayon. So, ako ay magpapaalam na guys sa inyo. At pa-subscribe na lang kung bago ka man sa aking channel. Huwag mo rin kalimutan na mag-click ng notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na lulutuin. So yun guys, salamat sa mga nanonood. Shout out sa mga kaibigan ko dyan sa YT. Thank you, bye.